Okay, ayan, biglang dumami yung nag-comment. <laughs> <Ito po. laughs> Bigla ako natar... Na mas masan Teka, sandali lang. Babasahin ko po isa-isa yung comment, okay? Para po mabasa ko po yan isa-isa, pagtutuunan ko po ng pansin yan. Ha? Para marinig nyo po. Pero pwede ba, bawat isa po sa inyong nanonood, isang comment lang. ah, Babasahin ko lahat. Okay po. So, bigay lamang po ako ng magandang balita, yung achievement ko of the day ayun po, ipa deliver ko na po yung gatas. Uh, Pag-usap na po kami sa, kagawin ko kung anong kumpanya po ng gatas yun, uh, si Ms. Lillian Daba. Para dun sa mga higit isandaang na single mom na nabasa ko po, na yung pong kanilang anak daw ay ang kinaka, ang dinedede na raw po ay tubig. <laughs> good morning, good afternoon, good evening sa ating mga uh, kababayan sa buong mundo, saan man kayo naroroon, Welcome po sa ating Uh, mounting channel ang ating mga topics dito ay patungkol una sa mga invention kung kaya uh, pwede kayong bumalik sa ating mga previous videos kung gusto nyong uh, malaman ang mga inventions na very basic uh, may pakinabang po sa ating uh, pang-araw-araw pangalawang topic po natin ay patungkol sa health at uh, pangatlo ay patungkol sa entrepreneurship at ang pang-apat na topic ay yung mga trending issues na kumakalat po sa social media. Kung ngayon ka pa lamang nakadaan dito sa ating munting channel, uh, ikaw po ay pwedeng mag-subscribe at i-click din ang notification bell upang ma-update kayo sa ating pong mga bagong upload na mga videos. Mag-reaction ulit tayo ng mga kaganapan patungkol sa buhay ni Francis Leo Marcos dahil ito po yung ating masasabi na aktual na teleserye dahil yung mga kaganapan ay binabantayan o sinusubaybayan ng marami dito sa uh, social media lalo na dito sa YouTube so yung huling nangyari kung saan yun ang grupo ni Francis Leo Marcos ay uh, parang nagkasabog-sabog sila nag-away-away at uh, yung, uh, yung malakas na tagapanguna, yung leader na isa. So mayroong uh, yung pinaka-grupo, pinaka-puno ay yung grupo ni Yama na siyang uh, pinagkatiwalaan ni Francis Leo Marcos at yung kanyang isang uh, katiwala din na si uh, Alfa Romeo ay marami ding tagahanga at ngayon nagkabanggaan sila nagkakaroon sila ng alitan sa kung anumang kadahilanan hindi natin malaman so wala'y yung nauna dati yung grupo naman ni Mr. Nasuker dahil mayroong napansin si Mr. Nasuker na hindi niya matanggap kaya siya ay bumaba umalis sa grupo na tawag na FFCI at uh, yun sumunod naman na uh, humiwalay ito nga grupo ni Alfa Romeo So ito na ngayon ang nangyari, nagkasabog-sabog at doon sa mga kunti-kunting mga maliliit na grupo, mayroon din mga sariling mga grupo yan, mga mayroon silang sariling LS. At uh, yun nga, uh, maganda rin ang nangyari, kanya-kanya uh, silang grupuhan at mayroon silang kantahan, yung iba may palaro, masaya din ang nangyari. So ating subaybayan, ang nangyari dito sa... Uh, naging awayan na tuloy nito ang nangyari. Pero ang pinakapuno, ang pinaka-objective dito ay pagtulong. Yung tinatawag nilang mayaman challenge. So, yung mayaman challenge, it's a challenge yung mga may pera at uh, tumulong sa mga naghihirap yung mga wala na makain dahil nga sa pandemya. So, ito ngayon, yun ang pinaka- uh, pinaka-objective yung pagtulong, yung mayaman challenge. So, ito na nga, hiwalay at mayroong mga lumalabas na mga audio na doon nagkakaroon ng kaguluhan din dahil may mga sekreto na mga nabanggit, mga tao at ang delikado pa nito, may mga uh, masisilan na mga mga bagay na nasam, nas, na nasali itong mga mga tao na mayroong mga katungkulan. So ito na nga ngayon ang nangyari at subay uh, subaybayan natin at marami ko po kayong makukuha sa aking mga sasabihin dahil ako ay uh, masugid din na nagsubaybay sa mga pangyayari. Kaya mayroon kayo mga punto na inyo pong makuha para sa inyong sarili. Dahil itong actually, itong uh, kaganapan dito sa social media, uh, mayroon nga dito mga chismisan, oh pero mayroon din tayo makukuha dito mabuti para sa ating sarili. Mamaya, abangan nyo, uh, sub subaybayan nyo, pano, pakinggan nyo hanggang sa dulo at mayroon kayo makukuhang ma-apply na mabuti sa aking pong i-detail dito sa aking pong reaction. So, una, mag-reaction muna tayo sa isang audio. O, pakinggan muna natin ang audio. Boss. Yama. Boss. Yama. Boss. I-connect. Hindi ako makatawag kay Bernard. Nakablock tong number na to. I-connect mo ako sa kanya ngayon. Opo. Ngayon. Dali. Ito pong boss. Wait lang. Mayroon akong ano dyan. Ito na. Meron akong ano Boss? Boss Bernard? Yes. Bernard. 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 Bernard, mo ako pare? Yes. Pare, si Atty. Vestido, pare, nakuusap ako ngayon. Huwag mo na si Tony itanongin mo pare naman, lalabas na ako, okay na lahat ng kaso ko, magbe-bail na ako, wala akong kapera-pera dito. Nahihirapan ako pare, okay na nilakad na niya lahat. I'm good to go. Pare ko si Tony, pare si Tony, bubuhol yan eh. Pare naman, ako yung kaibigan mo eh. Pare ako kaibigan mo, hindi si Tony. Ikaw nga kaibigan ko pre, alam ko, pero... Ano? Wala, wala rin akong pera ngayon. pare, Lalabas na ako, good to go na. Hindi ako makalabas, wala akong pambildo sa isang kaso ko pare. Pare ang dami ko yung cellphone ko, kinapataputan ko makalkal nila, kaya pinakukuha ko kay Johnny, inakutangan ko ng 265000 Sino kinapataputan ko kong kalkalin nila pare? Pare napasinungalingan na lahat ni na hindi drug lord yung aking financier. Pare naman, hindi ako magsasabi sa iyo ng direkta pare po pa, natin. Pero, pare Pari, ang daming abogado, ang daming abogado, hindi wala, wala. ko tinanggap. Wala, wala, anong kailangan niya? Kung yung milyon, wala akong dalawang milyon. Pari, hindi naman dalawang milyon. Pari, sabi ko, 300,000 yung nagpapahinga ako para hindi makalkal yung cellphone ko. Tapos siguro, mga isang, mga siguro, martes ng hapon, kailangan niya at least mga isang milyon. Tapos nababailan lang ako kung wala, ano yung sobra, isosoli ko sa Wala nga akong ganun pera pa. Sinabi ko na sa'yo, nahihihirapan ako, yung economy, patay. Pare, naiintindihan kita. Alam ko, pare, kapatid mo ako, hindi mo lang ako kaibigan, kapatid mo ako. Ba't yung sasabihin mo kay Atty. Vestido na si Tony ang tanungin, Puta, ano ba si Tony? Tao lang natin okay. yun. Hindi natin siya kaibigan, tauhan natin siya. Tayo magkaibigan, tayo magkapatid. Nangits mo ako? Pare, lahat ng laban mo, hindi kita iniwan. Bakit kung ako hindi mo ko iniwan? Hindi naman kita iniwan, pre. Kung alam mo lang, nag-uusap kami ni Tony palagi. Eh si Tony, play safe yan. He has the uniform to protect. Alam mo ba, para makatawag lang ako ngayon, kailangan ko ng 10,000 para makatawag ng 15 minutes. Ganyan kahigod yung inaabot ko. Pare, sa inidoro ko natutulog. Pare, ano? malinis na ako, wala na lahat, mapakahiya na sila once na nag-press release ako. Hindi, ay hindi ako. walang evidence, walang walang suspect na mo, wala naman siya mapapakitang beyond reasonable doubt na lang, alam, alam ko lahat yan. Para sensational kasi ako, nag -get, na mo. Tinitira nila ako, sinisira ako dahil gusto ng tatlong senador na masira ako. Ngayon, ang kinapapakutan nila na makalabas ako, magkalabas ang totohanan sa akin lahat ng tao. Oo nga. Pero wala akong maibigay. Wala akong kapera-pera. Pare, papunta si si Johnny. Baka bigyan mo kahit 300. Importante, importante lang yan, pare. Kasi yung cellphone ko nga na andun sa mga tao nung mga nata, taga-NBI, ayo kong makalkal nila, pare. Pare, dahil napakaraming sensitive kung usapan doon. Ngayon, kung mag na ako, kung ano yung kaya mo lang itagdag, yun lang, pare, hindi kita, hindi kita pinag-pressure. Pare, pupunta si si Johnny. Pasensya ka na. Ha? Hello? Pare, bukas hmm. na lang. Hindi, hagahan pa ako. Bukas pare, na Pare, lang. At... Pupunta, pupunta, siya sa korte bukas eh. Maaga siya sa korte Mga anong oras siya eh, pupunta siya bukas para at least kahit pa paano, pare. Hindi naman siya mahirapan ng sobra-sobra. Uh, sige, sige lang. Ngayon mo na papuntahin. 300 oh, sige, kay Johnny, ah. Oo, 300 kay Johnny, Oh. Oh, salamat, pare. Thank you very much. Mahal kita, tandaan mo yan. Kapatid kita. Sige na. bye, -bye. Doon sa audio, ating pagdugtong-dugtongin ito para makuha natin ang kung ano talaga yung uh, ibig sabihin o at ano ang pinaka anong totoo, ano talaga ang tama para ma-apply natin sa ating sarili kung saan tayo papanig o saan tayo sasali. nabanggit doon sa audio na sabi daw, hindi na siya, uh, wala siyang uh, pang-bail, walang perang pang-bail si, si Francis Leo Marcos na sa kasalukuyan nga ay nasa kulungan at uh, uh, hindi daw siya makalabas dahil wala siyang pang-bail. Yun ang kanyang binangit. At uh, may, may yung kanyang attorney eh, na pinagkatiwalaan ay uh, kailangan uh, papuntahin doon sa kanyang kaibigan na sabi makautang ang problema dito dahil uh, nagmamayabang ayun ang problema dito kaya dito nakaroon ng kaguluhan kasi noong hindi pa nakulong itong si Francis Leo Marcos nagmamayabang siya na uh, marami siyang mga ari-arian mayaman siya at bakit ito nga yung sa audio kung saan makuha natin ang katotohanan kasi kapag hindi ka aware na ikaw pala ay naka naka-record, sasabihin mo ang totoo. O ngayon, ito pala ang totoo. Wala siyang pera, wala daw siyang pang-bail at uh, inutosan inuutosan or uh, nga, inuutosan niya ang kanyang attorney na mag, uh, mag produce ng 265,000. At uh, dito sa bandang uh, uh sintro sa, uh, sa Uh, highlight ng kanilang pag-uusap, parang mangyak ngayak na itong si Francis Leo Marcos na porke daw uh, pinatunayan na na kunyang, uh, kanyang financier. O, ibig sabihin, mayroon siya talagang financier sa kanyang ginagawa. Ha? Kasi sabi niya dito, pinatunayan na, pinabulaanan na yung kanyang financier na Henry Draglod. So, ibig sabihin, mayroon talaga siyang financier dito sa kanyang mga ginagawang uh, activities. O, yeah, tandaan natin yan ha, mayroon siyang financier, ibig sabihin ang kanyang mga pera o ano man yung mga pinapakita niyang mga kayamanan ay doon pala yun sa kanyang financier, ha? tandaan natin yan, mayroon siyang sinabi, sinabi na financier, ngayon magpupudos nga, mangutang nga siya dito sa kanyang financier ng kahit 300,000 uh, pesos para nga doon sa kanyang kailangan, sabi uh, Uh, yung kanyang cellphone o lang, may mga silampaki. So, yun ang kanyang kailangan para maprotektahan ma ang kaniyang mga masisilan daw na nakatago doon sa cellphone. Kasi, uh, so ibig sabihin, wala nga siyang pera. Okay? So, ngayon, uh, sabi nga dito, kapatid mo ako. Huh? Tandaan natin yung word na ito. Kapatid mo ako at mangingiyak-ngiyak na nga siya, iyak nayak uh, talagang nagmamakaawa na siya dito na makahiram siya ng, uh, ng uh, 300,000. At uh, parang bandang dulo nung kanilang usapan, sabi niya, thank you. oh sabi, mahal kita, kapatid kita. So, yun. Tandaan natin yung, uh, mga, yung words na ito dahil magaginagamit ito lagi niya sa kanyang mga conversation doon sa kanyang mga kausap. Hey sundan pa natin yung mga susunod na mga audio at saka mga video. So, uh, pakinggan natin itong isa, uh, isang video. Itong video na ito ay uh, noong siya pa ay laya. Okay? Panorin natin. Okay. Uh, pasahin natin lahat. Oh. Huh? Stand by. Pakishare po. Kumare ang ating uh, at uh, may maganda po akong balita sa inyo na medyo malaki na po pala yung babayaran ni YouTube dito sa akin. Ah, uh, yun po itutulong ko sa inyo. Ngayon, yung kikitain po nitong aking uh, YouTube uh, channel, uh, kahit po siguro matapos yung uh, itong epidemic o matapos na itong pandemic, yun po ang kinikita rito ay isusuporta ako pa rin po sa inyo. Uh, magiging kalibangan ko na po itong pag uh, YouTube ako. Gagawin ko na ho siya ng lipangan para dito at least nagko-connect na, na tayo. Napakasarap kong na natayo po yung nagsasama-sama ngayong pandemic. Ako yung pambansang mayabang. <laughs> ah, saramat. Ang, ang sarap ng feeling ng ang dami nagmamahal. Mahal ko rin naman po kayo. I'm willing to give up everything what I have today kung po yun yung hinihingi ng panahon at ng pagkakataon para lamang pumapaglinggurang kayo. Alam ko po na nakaukit na po sa pangapuso nyo ang aking pangalan. Yun lang po ang masarap ng pakinggan. Uh. Uh. Uulitin ko po, ah uh, meron po kasing tumawag sa akin na gusto pong mag-donate ng, uh, ng 2 million pesos. Uh. May tumawag din po na gusto rin pong mag-donate ng 10 million. Mga malalaking tao po. Sabi nila sa akin is, hindi namin baka mamaya isipin ng iba, kami mga politiko, ang isi actually politiko po yung tumawag at uh, magbibigay po ng 10 million sa akin. Daw, gusto po, inihingi po yung bank account ko. Ito po ang kasagotang ko sa inyong sinasabing pagtulong sa akin. Hindi po ako tumatanggap ng donasyon, mga kaibigan. Ayoko po. Yung pong idodonate nyo sa bank account ko, hindi ko po ibibigay. Yung idodonate nyo po, hindi ko po tatanggapin. Ayoko po. Wala po kayo maririnig sa akin. Ang gawin nyo po yan, uh, kayo po ang bumili ng bigas, ipamigay nyo po sa inyong nasasakupan, at gumawa kayo ng video na tinatanggap ko ang challenge ni Francis Leo Marcos. Masaya na po ako doon. Yun lamang po. Aulit ko, hindi ko po, hindi, ayoko po ng donasyon. Uh, katulad po nung naipangako ko, yung pinagbilan ko po ng isang bahay na worth 40 million, yun, yun po yung inuubos ko ngayon para sa inyo. Ha? Pati hu yung pinagbilang ko ng 36 hectare na lupa. <laughs> Last year. Kasama <laughs> ho yan sa inuubos ko ngayon. <laughs> Bayad ho ako ng capital gain tax. <laughs> Bayad ako ng capital gain tax at pang mga taxes ko. Okay? Bayad yan. Okay. Bayad ako ng uh, mga capital gain tax ko po po. Uh, meron po akong tatlong kumpanyang binubuksan at uh, ongoing na po mag 1 taon na po siyang puro gastos po yung ginagawa ko dahil tuloy-tuloy po yung construction. 'Yun po yung design conic, ha? At uh, 'yun po yung kasunod po yung Security Academy at yung Security Agency. Uh, ayan po. Pero yung mga binenta ko pong property, bayad po ako ng taxes dyan. So yun po, hindi po ako tumatanggap ng donasyon. Ayoko po ng donasyon. Ha? Ah. Ang gawin nyo po, kayo mismo tumawag sa akin, ibilin e nyo po yan ng bigas at grocery, at saka po kayo mag-video, itag nyo po ako, doon pararangalan ko po kayo. Pero hanggat hindi ko po nakikita ang ginagawa nyo, hindi ko po kayo papangalanan. Pero pag nakita nyo po, nakita ko na po na nag-tag kayo, na ito nakarating na sa taong bayan, ayan, isa-shout out ko na po kayo dyan oh dito sa video na ito uh, sabi niya malaki ang kita niya sa YouTube sabi niya I will give I will give up everything huh? I will give up everything para para sa pagpamimigay para pangtulong sa mga tao sabi ng kanon so uh, kasi parang tungtua siya na makilala o nandunaw, nakaukit na daw sa mga puso ng mga tao ang kanyang pangalan dahil sa kanyang pagtulong. Okay? So, ibig sabihin, ang target niya talaga, ang pake niya pala sa kanyang pagtulong upang siya ay purihin. So, makikita natin dito na talagang uhaw na uhaw siya na purihin ng tao. Kailangan sikat siya sa mga tao. So, yun pala ang kanyang pinaka-purpose. At uh, sabi niya, mayroong tumawag sa kanya, may mag-donate ng 2 million, at saka mayroong pang isa na magbibigay ng 10 million. Uh, sabi niya, ay hindi siya tatanggap, hindi siya tatanggap ng donation. Doon na lang, iba ibili yung, yung, yung mga pera daw na gustong itulong, ibili na lang daw ng kung anong, uh, halimbawa, bigas o anumang maitulong, rekta doon sa mga tao, at uh, okay, na lang daw, okay na raw yun sa kanya. So, yun ay pagpapakita uh, daw na tinanggap ang kanang challenge i-video e, lang daw at kung makita niya uh, okay na siya doon happy na siya doon sa sa uh, challenge na yun na tinanggap kung kung makita niya yung ganyong uh, gawa so yun pala ang pinaka meaning or pinaka activities yung ibig sabihin ng mayaman challenge so uh, sabi niya ang pagtulong niya sa tao sabi niya ganun Uh, yung 40 million daw niyang bahay, inuubosin daw niya para sa tulong. Ang problema dito, doon sa mga ibang video, wala naman siyang bahay. So, yun ang, uh, yun, yun, ang gulo rito. Yun na talaga ang gulo. Kaya nagkakahiwalay-hiwalay yung mga grupo ng tao. Kasi, noong, uh, yung mga nabanggit, doon pa nga sa video na uh, ininterview in-interview ulit, nitong bago lang, ng, sa isang vlogger, si... Uh, yung chief ng uh, NBI sa cybercrime si uh, uh, wag na natin bagiting, alam naman natin sa social media na yung mga wala siyang mga ari-arian at uh, nandoon nakakulong so yung yung sinasabi niyang uh, yung kanyang bahay na binintay niya 40 million. <laughs> hindi na naman totoo. So, ito ngayon mga kababayan na nagsubaybay dito sa teleserye na itong aktual na teleserye. Uh, ano, uh, subaybay, uh, pag, uh, hanapin niyo yung totoo dahil yung sinasabi niya sa kanyang bibig ay hindi totoo. Wala, wala siyang bahay. Hindi siya may, uh, siya ang may pangalan doon sa bahay na yun nung no, sinasaliksik ito nung no, investigation. At sabi, mayroon siyang 36 hectares na lupa, along dahil binintan niya. Kaso, mayroon namang mga pumunta doon sa NBI na inahabla naman itong si Francis Leo Marcos ng land grabbing. So, nagkakapanugma na maaaring totoo itong kanyang sinabing 36 hectares Parang totoo. Kaso lang mayroon naghahabol sa kanya ng land grabbing. <laughs> so, yun ngayon ang problema dyan. Kasi mayroong kagad mga taong hubanga dahil tumulong. Eh, kaso lang doon sa likod. Kung ang problema kasi, kapag tayo ay talagang uh, humanap ng katotohanan, tingnan natin kung ano ba itong sinasabi nitong tao. Totoo ba ito? Kasi tumulong ka nga. Kasi may problema. Yung sinasabing nagbigyan ng bahay, wala naman bahay. At yung lupa, wala naman lupa kasi maaring yung tinutukoy niyang lupa ay yung mga hinahabol naman ng tao, ng iba na naghabla ng land grabbing. Ngayon, sabi niya, nagbaya daw siya ng uh, capital gain, yung uh, income tax niya. Ibig sabihin, capital gain ang tawag niya nagbayad daw siya ng income tax. Wala namang income tax mula noong nag halos dalawang taon na ngayon, hinahanap ng mga tao na nagtatanong kung nasaan ang kanyang property, iladlad, ilata, ila, ilahad eh, yung uh, income tax rito, wala namang naipakita. So, ibig sabihin, ito na naman ay, ano, sabi, masasabi natin na, uh, ngaling na naman. So kayong mga naniniwala, uh, naniniwala dito sa kanyang mga pakita, so ibig sabihin pakitang tao lang yung mga kanyang sinasabi, mga activities niya, pakita lang, pakitang tao lang upang maniwala sa kanya. Kaso katulad sa akin, ayoko naman, hindi naman ako basta-basta maniniwala talaga. Kaya itong aking pag, uh, pagbablog ay para bigyan kayo ng uh, idea kung saan kayo papanig. Kasi ako pa, sa ano talaga ako, doon ako sa tama. Bakit naman ako papanig sa hindi tama? Okay, so yun ang aking papahiwatig sa inyo na ang totoo, wala siyang lupa. Ang totoo, wala siyang bahay. So sinungaling lang yung mga papa papa siklab lang siya ng kwento na nagbinta siya ng bahay para ipamimigay at uubusin niya lahat para ipamimigay para hanga yung tao na kuno Uh, talagang inubos ang kanyang mga kayamanan para tumulong. So, hahanga yung tao doon sa tumulong, pero yung kuhinto pala na yun ay sinungaling lang. So, kung kayo naman ay napapaning doon sa mga humahanga, <laughs> uh, tagilid kayo kasi napahanga kayo sa isang uh, fabrication, na ano lang, kasinungalingan niyang. Kasi, sa, naniwala kayo sa isang uh, kasinungalingan. So, yun ang nakakatawa dyan. Actually, uh, yung mga iba kasi, uh nagsas nagsasabi ng mga tanga ganoon. So uh, ganoon ang masasabi kasi actually hindi naman kayo kinakalaban. Parang bata lang na pinapalo kayo para magising kayo, parang ganoon lang eh. Uh, pagka yung bata kapag gumawa ng uh, hindi maganda ay sasawayin mo yan. Parang ganoon din. Yung mga sinasabihan diyan na mga tanga kayo kasi hindi kayo uh, nag-iisip ang purpose niyan para gisingin kayo, hindi kayo kalaban yan. Subukan yung uh, pakinggan na yung mga sinasabi ng mga, mga nagbablog na uh, nagsasabi. Subukan yung uh, maghanap ng katotohanan, mamahalin kayo niyan. Yun ang patunay na hindi kayo niyang kalaban. Pinapalo lang kayo upang magising kayo. Yan yun. So mayroon daw siyang, at yun na si Francis Leo ay nagsasabi, mayroon daw siyang tatlong negosyo na under construction pa mayroong uh, yung security agency at saka yung uh, security academy nasaan wala naman <laughs> so yan ngayon ang nangyayari so ah uh, yon ang uh, kung sa kwento kasi eh uh, nabubuo na nga itong mga grupo at patuloy hanggang ngayon nabubuo nagka uh, nandoon pa rin yung awayan bakbakan personalan ang nangyayari actually dito So, ito ay social media pero nang umabot na sa hanggang sa personalan, balahuraan na tuloy ang nangyari sa uh, bawat tao. Ang masama dyan, yung mga magkaibigan, siyempre yung mga may magkaibigan dyan, may mga sekretong masama, sila, sila lang ang nakaka, nakakaalam. Hanggang ganoong nag-away-away dahil nga itong grupo hang kasi, kung saan sino ang hinak kinakasama mo, mahawa ka doon sa kanyang ugali. So, yung isa na napunta doon sa isang grupo at... Uh, kasi yung mga sinasamahan niya, binakbakan niya yung dating mga kasama niya nag-away-away at yung mga nakakahiyang bagay na ang uh, ano, nakakahiyang bagay. Kawawa lang yung may mga babae dyan, mga lalaki na na-involve dito sa mga usapan na yung mga personal nila sinisiwalat. Uh, nakaka, ka, nakakaawa kasi sipin mo yung mga sekretong uh, hindi dapat ay nasiwalat. So, yan ngayon ang nangyari. So, uh, yung, uh, yung panig-panigan dito na ito naniniwala sa mga hindi totoo, ay yung mga nakakaintindi naman ay siyempre nakakapagsabi din ng na mga masasakit. Kaya nag-away-away na ngayon ang nangyari. So, tuloy pa tayo sa ibang mga video na atin pong uh, pakinggan kasi hinahanap natin dito at tuloy, na, na nakakatuwa. <laughs> sa akin naman, uh, observer ako, sinusubaybay kaya na mula sa umpisa, nakukuha ko ang mga kwento. Mayroon akong mga, itong mga video ko ay mga documentation para ma mabigyan kayo ng mga pagtitimbang-timbang kung ano talaga ang totoo. So, yon yon ang uh, update sa mga video kung ano mga totoo dito sa mga eksena uh, na ating mga sinusundan. Pakinggan pa natin yung ibang mga video. Uh, binabati ko na itong mga uh, supporters photos ko na nagmamali sa akin. Si Alex presidente ng Amerika. si Bingo. Ah, uh, lahat kayong Hindi ko na kayo maisa-isa. Yung limang nanay ko, yung limang mami ko, mahal na mahal ko kayo. Ah, uh, yung mga vloggers, mga ganyan. Ah, uh, mahal na mahal ko kayo. Nga. Mabuhay kayo. At ah, uh, kasalan nyo ako, oh, oh, one of the states. Ah, huh? uh, mabuhay kayo lahat. At uh, uh, I'll see you. I'll see you. Huwag kayo nagpapanula sa mga kwenta-kwenta. Yan ang mga natutuwa ko. Pag nakikita kong kayo, buwag masaya. Patuloy natin mahalin ang ating mga kababayan. Pinapanalangin ko sa dakilang lumikha na patuloy niya kayong gabayan, kayong lahat. Uh, bigyan ng kalakasan kapag kayo ay karuntong ng kanyang kamay para abutin ng may hihap mga kababayan. Mahal na mahal ko kayo at maraming salamat. Para naman kay Nasokir, uh, tatang, uh, alam kong minahal niyo ako. At La uh, kila kay kila Sansa, lahat ng sa mga taga United States. Okay? Balik na kayo sa pansyon. Uh, nami namimiss ko na kayo. At uh, umuwi na kayo sa bahay natin at magkaisa na kayo. Okay? Gusto kong makita yung tunay na pagmamahal niyo sa akin. So, kapag ako'y minamahal ko kayo, katulad ng pagmamahal na, o oh, higit pa sa pagmamahal na itinapakita niyo sa akin. Mahal na mahal ko kayo lahat, so balik na kayo So talagang mahal niyo ako. Pero nakikita ko kung nagpapakali ka sa'yo. Mahal na mahal ko kayo. Sasha, I miss you. Ah, balik na kayo. That's okay, hihintayin kita. Mag-super set ka, ha? Sige na, bye -bye. Um, ikaw naman, uh, Alfa Romeo. Aris. Okay? Kung talagang mahal mo ako at ang support kami nasa akin, okay? babalik ka sa mansyon at magsusupat kaya. siya. Ihikayatin mo lahat ng supporter mo na sumusubaybay sa'yo na magbalikan kapagkat ako ang sinusuportahan niyo. Okay? Ngayon kung hindi, mo gagawin yung inuutos ko, hindi sabihin, peke ang pagmamahal mo sa akin. Walang katotohanan. Ngayon, kung talagang mahal mo ko, babalik ka, bubuhin natin yung pamilya na sinisira ng mga kalaban natin. Ari, ihintayin ko at panunuhurin ko kung nasa may sota na. Okay? Oh, kailangan lahat, pati yung mga, sumus pati mga nanunod sa'yo, papalikin mo ng may sota. Kapagkat ako yung, para malaman ko kung talagang mahal niyo pa ako at yung suportahan niyo nga ako, katulad ng sinasabi niyo. Alright? Para naman kay Lady M. Panahimik ka. Okay? O oh, sige na, magandang gabi. So ito na naman, itong video habang dito sa LS. Ito, uh, nagpa, uh, nagpa, uh, nagpa, nagparinig or nagpa, uh, pinaparinig dito sa LS na ito. Yung boses ni Francis Leo. So, sinasabi niya doon, yung mga tao, binabanggit niya yung mga tao. So, ito na naman, binabanggit na naman yung sinasabi, mahal ko kayong lahat. So, so ito yung magic word na uh, bakit nakukuha itong, uh, yung nakukuha yung mga puso na mga, lalo karamihan dito yung mga nanay. Nakukuha yung puso parang hindi na ayaw na nila makinig. Sarado na yung isipan nila, ayaw na nila makinig ng kung ano, basta kasi nakuha na yung puso nila, sinabihan silang mahal. Hindi ko maintindihan kung mga yung mga taon nito kung uh, uh, gutong uh, gutom ba sa pagmamahal, hindi ko maintindihan. Bakit sila pag sinabihan silang mahal, ayaw na nila mag-isip ng mga bagay-bagay, ayaw nilang pagganahin ng isip nilang na sila lamang ay niloloko. Sabi ni Francis Leo, Ah uh, Marcos na I will uh, I'll see you soon, sabing ganun. So ibig sabihin, actually kaming mga nandito sa neutral o yung mga nag-o-oppose naniniwala kami na hindi na hindi na siya makakalabas hanggang mabigyan ma na siya ng uh, hanggang sa mahusgahan siya kasi matitindi yung binato sa kanyang mga mga kaso la, katulad niyang human uh, trafficking yung uh, violent against women, o saka yung uh, syndicated estafa kasi malakihan yung kanyang mga na-estafa, million-million, mga 25 million, kung 50 million, ang ang lalaki. So walang bail nga yung syndicated estafa. So ang aming paniniwala mula sa umpisa, ay hindi siya makakalabas kasi hindi siya makapag-bail. So itong si Francis Leo Marcos, Uh, dahil uh, sinasabi niya na graduate siya sa Massachusetts eh, hindi naman totoo so na nakakatawa talaga nakakatawa so uh, ang katotohan, ang kulang siya sa ano kulang siya sa kaalaman kasi isipin mo sa ngayong katayuan niya sabi niya I will see you soon hindi eh, hindi nga siya makakalabas dahil nga sa mga kaso. so akala niya makakalabas siya so Uh, ginagamit pa niya ito pang ano unang-unang magic word niya mahal ko kayo huh? mahal ko kayo kapatid kita yun ang mga, yun ang katuwang na magic word niya at sa kapangalawang magic word niya yung gaw gagamit siya ng dakilang lumika okay Gumagamit siya ng dakilang lumikha na i-extend niya ang ka kanyang kamay at kayo yung mga kamay upang maabot yung mga tao. At ta talagang hahanga kagad yung mga tao kasi mga malala malalalim na mga salaysay at may likha na yung ginagamit niya. So, yun. Yun ang nakahimok ng mga tao. At uh, uh, imbisa, imbisa magalit sa kanya, yung ibang napapaniwala niya, umiiyak pa kasi ano o umiiyak pa dahil uh, naghihirap daw siya doon siya ay pinagbintangan oh so ganun ang nangyayari yun ang mga ina naiisip ng mga iba lalo ng mga nanay kasi pinagbintangan lang eh, hindi na gumagana na ito ay hindi bintang diyan bintang kasi mayroong uh, kaso dahil ngayon nga halos dalawang taon na hindi man siya makalabas so hindi na bintang yan kasi ang bintang antimano within one week dalawampalhaba na yung dalawang linggo kung bintang-bintang lang Walang uh, probable cause. Laya yung tao. So yan yun. Da yan yung dapat yung unawain. Kasi kung uh, maniniwala kayo sa mga pagsisinungaling, mayroong kasing intention ang pagsisinungaling. Mayroong intention. Ano bang intention niya dito? Ang, ang intention niya ay makakuha siya ng pera. Kasi wala siyang pera. Ganon naman talaga ang, uh, ang, ang scammer eh magpapakita sila yung negosyo na mag scam magpakita sila na magbabahagi yung mga scammer na yan uh, sa mga ibang uh, mga negosyo na nang scam papaasahin nila ng, ang tao na pag nag-invest sila doon maibabalik yung mga pera nila in how, in how many multiplication apat na multiply, sampung multiply Mara, kaya na na uh, kuha yung mga tao na scam yung mga, ganun din dito uh. Pinapaniwala niya yung mga tao. No, pinapaniwala niya yung tao na siya ay mabuti at siya ay tumulog, tumutulong at nakuha nga yung loob ng mga tao din pag nakuha niya yung loob so master master niya master niya itong ganitong uh, ano pinag-aralan niya magiito pag nakuha niya yung puso ng mga nanay na may, kasi maraming nanay diyan sa mga nasa ibang bansa mga city mga Uh, citizen na sila doon sa mga ibang bansa, sa Australia, sa Japan, sa US, lahat ng sang mga uh, mga mayayaman na bansa na may pera, eh, simpre malungkot doon sa, no, sa ibang bansa, malungkot sila. Naghahanap sila ng kagrupo, kausap. So, pagka may pera ka, mas masaya ka kasi kapag makatulong. So, yun ang kanyang target dito. So, ang kanyang intention na papaniwalaan niya yung tao, na mabuting tao siya ay tumulong siya, naghahaginap siya ng ta mga ibang tao na tutulong daw sa kanyang adhikain. Kaso, oh, nabanggit doon sa unang ano, nabanggit doon sa ating unang uh, audio na pinapakinggan na may financier siya. So may financier ko, mayroong expectation ibig sabihin parang ni business ito na mayroong return uh, expected return dito sa kanyang ginagawa. So yan yun na, tandaan natin kaya binanggit natin kanya na doon yung financier. At uh, dito sa uh, video, Uh, sa audio na ito na, na uh, dito sa, sa LS binanggit special mention yung si Mr. Nasoker na isa ding uh, uh kanyang uh, pinagkatiwalaan dati at ngayon gustong pabalikin itong si Nasoker sabi uh, tatang Nasoker balik ka na sa mansion ah so balik ka na doon nais kitang nga uh, uh, na kitang makita doon sa mansion no? Oh, gusto kitang uh, makita na nandoon ka na at uh, uh, magpalipad ka mag super chat ka so <laughs> nandoon na naman <laughs> bakit special mention yung super chat so uh, kung mahal kung mahal mo ako sabing ka kung mahal mo ako bumalik ka na patunayan mo yung yung sinasabi na mahal mo ako so yun ang kanyang uh, kumbaga uh, point ipapakita kung talagang uh, mamahal mo ako bumalik ka doon at mag super chat ka so kung ilink natin kung dugtungin natin yung mga naunang video so doon sa naun, sa unang audio sabi niya Di, oh, dito na wala siyang pang bail so, wala siyang pira so dito nabanggit na naman mag super chat ka so importante pala sa kanya yung super chat e eh, samantalang doon sa video na kanyang pangita, pinakita Uh, kanyang uh, nirecord ay uh, hindi siya tatanggap eh dito sa perchat pa lang pinag ano na um, special mention kanya. Uh, so dito na naman sa isang tao itong si uh, Alfa Romeo nabanggit na naman na sabing ganon kung talagang mahal mo ako babalik ka uh, hihikayatin mo yung mga supporters mo dahil kung hindi mo gagawin, nababalik ka doon, uh, hindi raw maniwala si Francis Leo at piki uh, Piki. so talagang pinipressure niya si si Alfa Romeo na bumalik doon sama na yung kanyang mga supporters. Kaso oh, mahirap na kasi yung iba, palagi ko na nagigising na yung iba na medyo mayroong hokus pokus dito sa magic word ni Francis Leo Marcos. Gagamit niya yung mahal kita. Tapos, sa uh, Uh, kapatid kita, pamilya tayo, o uh, yung uh, may kapal, yung uh, dakilang uh, lumikha, mga <laughs> ganong uh, style at gusto niya makuha. So, mayroon ditong maniobra, mayroong modus dito. At ang intention niyan, kasi wala nga siyang pera na ngayon, lalo na nandoon sa loob. Kailangan niya ng matustusan niya yung halimbawa, yung papapagamitin siya ng siguro yung cellphone o ano man para Siguro, bigyan ni ng uh, masabi natin kung man, nagbigay ba siya ng malaking pera o palubag hindi natin alam niyo. Kung wala siyang pera, nung kailangan niya ng pera. E, anyway, kung mga ganun lang ng bagay, uh, yung mga may pera, kayang kaya. Kaso lang naman, kung tuloy-tuloy nagagawin na itong uh, hanap buhay, kato, kasa, uh, kasama rin ng mga grupo ni Yama, ay na mga walang trabaho, uh, na ginagawang biglang nakita yung mga buhay nila, eh, biglang naging... Uh, Uh, hayahay Naging uh, Maya buhay mayaman Eh Hindi na maganda ang dating Dahil uh, Yung mga iba dyan Na sumali sa grupo Ay mga OFW, Kaya nga lo Pumunta sa ibang bansa yan Upang uh, mag, uh, Magsikap Eh Para sa pamilya Hindi naman para sa Pabida-bida dyan sa Youtube Hindi naman ganun So doon ang masama So Ah uh, Yun ang uh, bargaining doon Okay Mr. Nasuker Bumalik ka na sabi kanon Lady M. Uh, sabi niya, mayroon pang isa. Yung Lady M may nabanggit doon. Sabi man nahimik ka na. Siguro, hindi niya kilala itong Lady M na ito. Si Alfa Romeo, ang uh, nasabihan na bumalik ka na kasama doon ng mga supporters. So, yun, ang ating, uh, ang ating bahagi sa inyo. So, ano bang, uh, kukuhanin natin yung kwento? Kukuhanin natin yung uh, mga punto para makakuha tayo ng idea So, anong ating makukuha dito? Tanungin natin ang ating sarili. Kapag mamaniwala uh, maniwala tayo sa isang tao, lalo na yung paniniwala na gagawin natin siyang uh, close friend o kapamilya, paano, pa, paano, tayo, paano tayo humanga? Hahangaan na lang ba tayo basta sa, sa pamagitan ng salita lang? Hindi ba tayo mag-check sa kanyang mga gawain? Sa kanyang record? Oh, itong si Francis Leo Marcos, mayroon siya maraming kaso na binato sa kanya. At hindi ito, hindi lamang sa ating sinasabi na hindi ito gawa-gawa. Dahil hanggang ngayon, kaya nandun siya sa kulungan dahil hindi ito gawa-gawa ang mga kasong binato sa kanya. So, yun ang tanong natin. Ano bang, paano ba tayo humanap ng tao na gawin nating uh, kaibigan, gawin nating nanay-nanayan, gagawin nating pamilya o kapatid? di ba tayo mag-check? Sa, buga, sa, sa bunga nga lang ba tayo magbase? Yung matatamis na salita lang ba? Yun ang tanong natin. Yan ang unang tanong. So, pangalawang uh, punto dito, yung audio, ha? yung audio, ay, yung mga audio, yung uh, dandoon sa channel ng uh, FL Impol for Filipinos, ay, yung audio na yan, dahil unaware yung pagka-record niyan, katotohanan niyan. So yan yung mga uh, yun ang punto natin na. So mga yung mga katotohanan diyan na nabanggit, mga bagay diyan na nabanggit, totoo yan. Hindi yan na uh, gawa-gawa. Dahil mismo sa sa bungangan nila lumabas at unaware sila doon, so totoo yung mga sinasabi yan. Kung si si Francis Leo ay ating matatunayan Patunayan doon na wala siyang pira. Totoo yan. Wala talaga siyang pira dahil yan ang totoo. So, yung mga, uh, yung doon sa live niya na mga pinapakita, ano lang yan, maskara lang yan. Maskara lang yan, parang acting lang yan. Kasi ay mayaman, marami siyang uh, kaya, kayamanan, na uh, nagbibinta siya ng mga bahay, lumay, parang sila mga, siyang mga lupa. Ano lang yan, pakita lang yan. So, ganun, uh, ganun, ganun ang nangyari doon sa, sa, sa ating kinukuhang, ano, kinukuhang, uh, uh, katunayan. Dahil doon sa audio, sa recorded, yung hindi sila aware, yun ang patunay doon na hindi totoo yung kanyang mga sinasabi sa ilis bakit ang tao lang yun so, ang uh, pang-apat na punto ay yung modus niya huh? ang modus niya na uh, babanggitin yung tao sasabihin niyang mahal kita so yun ang kanyang magic word na para makuha yung loob ng tao sasabihin kita ay kapatid mahal kita at uh, ang intention doon upang makapag ano makapakuha niya ang loob at anong sunod? Magamit niya yung tao. Siguro sa pera, magamit niya yung pera, hingian niya yung pera. Uh, sa parang kaparaanan ng ganun ay gagamitin niya yung tao o mapagsamantalahan yung tao. Yung mga nanay o sino man yung mga mahina ang kalooban, madaling ma mabighani, magamit niya sa sarili niyang kaluhuan. ay yung kanyang mga ginagawang mali, makukonsinti patuloy yung mga gawa niyang mali kasi yung mga tao na naniniwala sa kanya pagsundan yung kanyang mga, yung uh, kanyang gusto. So, uh, kung ano mga kanyang ginawa, kaya siya naparosahan ng ganun, kagagawa niya yun. So, ang ating, oh, ito naman ang aking advice dyan tayo ay mayroon tayong mga sariling obligasyon, mayroon tayong sariling pangarap. Yung pangarap natin ng ating intindihin. 'Yan ang number one, ngayon. Kung gusto man tayo tumulong sa tao, siguro yung yung uh, mayroon tayong uh, sobra, 'yun ang ating itulong. Hindi natin yung ating main na pinaghihirapan na itulong na natin kasi mayroon tayong pangarap sa ating pamilya, mayroon tayong pangarap sa ating mga anak. 'Yan ang aking advice sa atin para hindi masira dahil lang buhay ay hindi madali. Kailangan mismo sa ating pamilya, mismo sa ating sarili 'yun ang ating dapat i-build up. Okay? 'Yun ang ating dapat i-build up. Ngayon, para sa conclusion para sa itong sinasabi ko kanina na subaybayan nyo kay hanggang sa dulo dahil mayroon tayong makukuhang uh take home dito sa ating sa ating ginagawang pag-share dito sa vlog na ito. Ang aking mas dito para sa sa at, para sa ating dito sa sa makikipagkaibigan natin sa mga paggrupuhan natin dito sa social maging sa social media lang, na, na, yan ay mayroon tayong makukuhang mabuti rito itong mga mabuting tao grupuhin natin to actually ang ang ko dito hindi si Francis Leo uh, hindi ko humanga kasi hindi ko talaga pwedeng hangaan yung taong nagsisinungaling hindi ko pwedeng hangaan ang taong nagpapanggap hindi ko pwedeng hangaan ang taong nanghihingi kasi kababa, kung ako bibigyan ako ng malaking pira, hindi ko, siguro kung talagang gipit na gipit ako, kailangan kong tanggapin ng tulong, okay, tatanggapin ko yan. Pero pag normal ako, mayroon akong kakayahan hindi ako basta tatanggap-tanggap ng gano'n. Kasi ka, ano yan, ka, kakahiyayan yan sa aking sarili. Pag uh, hinama ko ang aking sarili, hinama ko ang aking kakayanan. So yung pagtao na nagumaasa at uh, minaman ni Obra yung tao, upang makahingi siya ng upang aasa doon sa ibang tao, hindi ko pwedeng hangaan yan. Kaya nakuha niyo ang punto doon. Ulit, hindi ako pwedeng humanga sa taong nagsisinungaling. Hindi ako pwedeng humanga sa taong nagpapanggap. Hindi rin ako pwedeng humanga sa taong nag yayabang hindi siya nagyayabang kasi ang mayabang, mayroon kang kakayahan, mayroon kang maraming pira, totoo kang may pira at pinagyayabang. Kung yun ang mayabang. Eh, siya wala eh ang kanyang sinungaling yun ang pinagyayabang actually, ang gawain niya ay hindi hindi pagyayabang yan wala siya sa tamang ano wala siya sa tamang sa normal na uh, mabuting ugali o see? hindi ko hinahamak siya o, para doon sa mga na, na, mga uh, naniniwala sa kanya hindi ko siya hinahamak kasi yan talaga ang totoo uh, nagsisinungaling siya at uh, siya uh, muli siya sabi ko na sa inyo na yung mga naniniwala sa kanya hindi kayo namin kinakalaban pinapaliwanag kayo para baka sakaling maliwanagang kayo at magbago ah, magbago ang inyong buhay para hindi kayo mapahamak dahil kapag nandiyan kayo pumanig sa mga ah, taliw, sa left side yung mga pagsisinungaling mga pagpapanggap kayo nandiyan din yung mga taong ah, mga balahura mga ah, panirang yan din ang grupo niyan so mag may stress kayo <laughs> baka takihin pa sa kayo sa inyong uh, may sakit kayo magkakasakit pa kayo diyan kasi naggrupo kayo diyan sa mga taong ano pag uh, yung sinungaling ka, magka, ano yan magkapatid lang yan sa mga mga balahura at mapapapaniran puri so iyon Grupohin natin grupuhin natin yung mga mabuting tao diyan yung mga may pira grupuhin yan at ang ang aking suggestion yan magbu magbuo ng ng uh, cooperative bakit cooperative yung pagtulong, tolong yung pandemya, yung uh, ayuda, wala, wala na yung ano, yung pandemic ay normal na wala. Hindi na ngayon calamity ang pandemic. Ito na ngayon ang normal. So, mahabang panahon nito, baka abot pa ito ng 5 years o maha, mas mahaba pa. Maging normal na itong pandemic. So, yung ayuda yan, yung pagbibigay, hindi na yan efektibo. Wala na, maging useless na yan. Kasi, pag binigyan mo yung mga tao ngayon, katulad mga binibigay nila ngayon, tatlong kilo na yan, limang kilo na yan. Eh, tatlong araw, ubos na o limang araw tapos na yung binigay mo wala na walang nangyari hindi ang tanong umunlad ba yung tao wala pagpunta sa kabita wala na pero itong ating ang kaya ang aking hinahangaan dito yung mga OFW hindi ko hinahangaan si Francis Leo Marcos actually ang hinahangaan ko yung mga mabubuting tao yung mga yung mga gininto ang puso na gustong tumulong sa ating mga yun ang hinahangaan ko e, kayo mag kayo at pumili kayo ng mga mabuting tao 'yung hindi mapagsamantala. Yun ang hanapin natin kung sino 'yung mga tao na 'yan. 'Yung mga mabuting tao at kakqualified magbuo ng uh, magbuo ng cooperative kasi uh, 'yung cooperative malaking tulong 'yan bakit? Doon sa cooperative, turuan natin 'yung mga tao na maghanap buhay. Mag-isip sila ng kung anong negosyo na kikita ng maganda. Magluto-luto sila. nang magano sila, magano ng mga yung mayroon dyan, mga may mga sumay dyan, mga kung ano-ano mga niluluto dyan, may mga itlog o mga cake na sari-saring mga luto, kikitang malaki yan. O ma maraming uh, kaparaanan, mayroong nag uh, ngayon po, magtanim ng gulay sa isa't kalahating buwan, dalawang buwan, marami ng gulay. So, turuan natin yung mga tao na magsikap. Oh, imbis to, bibigyan natin ng tatlong kilong bigas, imbis bibigyan natin ng limang kilong bigas, yung cooperative na yon pag samasamahin, may magpipili ng qualified people, mabuting tao, yun ang mga board of directors, hmm? yun ang mamahamahara, and then mayroong auditor, okay? and then kapag humiram yung tao, magsikap siyang ibalik niya yung pera para mag-recycle ito. Pagka nakabinta na siya, halimbawa, niya ng every 15 days or every week, maghuhulog siya, ibabalik niya yung pera, humutang siya ng 5,000, 10,000, sapat na yan sa mga small business na Yung rolling na hanap buhay, ibabalik niya yung pera para yung iba naman ay makagamit. So, yun ang aking sinasabi na itong, itong mga, mga, mga mabuting kalooban Uh, may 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 mga pira sa magpili kayo mag-organize kayo sama-sama uh, kukuha ng uh, magbuo ng board of directors okay and then ah uh, siyempre uh, may rounding auditors at uh, hindi walang ano walang sahod dito hindi kasi uh, ang purpose natin pagtulong eh walang sahod so may allowance lamang may allowance na konti para sa alam ba traveling expenses or pagkain yun dito makita ang pagtulong. Hindi walang sahod, wala dapat sahod. So tulong lang. So ngayon yung hiram, hindi pwedeng hiram na mag-isa lang, mayroong komikers dalawang komikers yun ang magpapaloob dun sa hiram. Na sila yung magtitiyak na itong tao na yung hiram na ito, na humiram na tao ay may mabuting tao, masipag na tao, may kaya niyang mag-improve sa kanyang buhay. So, yun ang mga taong may, may, willing, may willingness na mag-improve sa buhay, yun ang ating tutulungan. Hindi yung taong lag, patuloy na lang maghingi ayaw, magsikap, hindi, hindi yan, hindi yan lang. Yung taong naghihirap at willing siya na mag-improve sa kanyang buhay, mag-aral siya, ng, mag, magluluto-luto ba, o anong negosyo niya, o magtanim, yun ang ating tutulungan para mag-improve ang buhay. Ngayon, mag-sit aside ng mga Uh, percentage doon sa malikom na pera para in case may calamity, pwede pa rin kumuha para sa mga uh, immediate mga immediate na pagtulong ng pagbibigay-bigay pa rin. So, yun nung dalawang ano, mayroong pagtulong pa rin, portion doon sa malikom na pera, pero yung main na malilikom ay i-recycle sa pamagitan ng, ng uh, cooperatives. So, yan mga kababayan ng aking ma-share sa inyo. Uh, uh, ngayon, uh, sana may nakuha kayong uh, Punto para sa ating mga sarili paano tayo mag-form uh, ng uh, grupo uh, family o ano man kaibigan yung kaibigan na ma-form natin ay mayroong pakinabang hindi sa paggrupo upang manira ng buhay o mag awayan hindi mag, hindi maganda yan may stress tayo na magbigay pa sa atin ng sakit. So yun ang aking uh, maihatid sa inyo muli ang ating mga tactics dito una ay yung mga ambition. Uh, mayroon akong uh, ongoing na pinagagagawang project para sa paggamit ng tubig para magiging matipid ang uh, ang uh, ang consumption ng makina. Pangalawang topics natin dito ay patungkol sa mga kalusugan para kasi importante ang kalusugan. Ang, uh, pangatlong topic natin ay patungkol sa entrepreneurship para makakaron tayo ng hanap buhay. Ang pangapat na topic natin ay patungkol sa mga trending na mga topic na kumakalat sa social media na gustong-gusto nating pakinggan. Yan po, salamat po.